ang pakikipaglaban ngayon natin pamahalaan laban dito sa sigarilyo. Dahil ito ay mayroong direktang epekto sa ating industriya mismo ng sigarilyo. Sila yung lehitimo dapat proteksyonan. Dahil meron silang empleyado, meron silang mga tauhan na maapektuhan din kapag ang illegal ang nananalo laban sa legal. So dapat natin puksain. Ang pangalawa, maraming mga nadadaya na taxes or duties sa excise tax na dapat makokonekta sana ng pamahalaan na siya naman magagamit natin sana sa mga programa patulong sa ating mga kababayan. Ganito. Ngayon nakita naman nila, palagay ko naman malinaw na talagang dire-diretso ating pakikipaglaban sa kanila. It's a matter of time. Talagang mapipilayan natin ng todo itong illegal na industriya ng sigarilyo. Kung ako sa kanila, hintayin na nila siguro hindi na kami pinuno ng NBI at ng Bureau dahil hindi nyo po kami maareglo. Diretso ang aming pakikipaglaban dyan. Seryoso kami. At ang nagkakaibigan kami at hindi kami nagtatansyahan. Pag may trabaho, hindi kami nagtatansyahan. Ang tiwala ay buo. Kasama na ang Armed Forces of the Philippines. Yun nga lang, magre-retire na si General Browner. At ang Coast Guard, si Commandant Gaban, personal friend din natin yan, hindi magtatansyahan ang iba't ahensya ng pamahalaan. Dire-diretso kami. Gera to, labanan ito. Sa palagay ko, hindi sila maaaring manalo laban sa determinadong pamahalaan na nandun sa pakikipaglaban sa kanila.